If v plus square is equal to 11 and v minus square is equal to 5, what is the ratio of v to square? Okay, so kung you na yung maigi tong dalawang equations natin, maaapansin yun na yung uh, letters or variables and symbol or figure na involved by the lang sa dalawang equations. No? Pareho tayong mayroon v and then pareho tayong mayroon square dito. So basically. ang isipin nyo na lang dyan, ang hanapin nyo is yung dalawang numbers na kapag inad mo, pag in mo daw, 11 yung magiging sagot. And pag sinoptrack mo, 5 yung magiging sagot. Okay. Dahil mababa naman yung numbers na involved pareho, no? alam na kagad natin, makikita na kagad natin yung sagot. So, basically, ang sagot natin dito is yung dalawang number pag mo, 11, is 8 saka 3, di ba? 8 plus 3, 11. And dito sa kabila, 8 minus 3, that is 5. Okay. So, ibig sabihin yung V natin that is equivalent to 8. And yung square natin is equal to 3. Now, the question is what is the ratio of V to square? So, V to square that is 8 is to 3. So, for this uh, question, ang sagot natin is letter E, 8 is to 3. Now what if kung alimbawa mas malaki yung uh, number na involved let's say for example b plus um, square is equal to 68 and then v minus square is equal to 20 so kung ma, ma kung naalala nyo, naalala naturo ko na to sa previous video no na kapag hinahanap natin yung dalawang numbers tas given yung sum and difference nila ang gagawin nyo lang is i add nyo tong dalawang numbers na to Okay, add nyo lang yan. 68 plus 20, that is 88. Tapos, divided by 2. Okay? So, 88 divided by 2, that is 44. So, yung B natin, magiging 44 yan. O, ano i-add mo sa 44 para maging 68? E eh, di 24. Tama? So, 44 and 24. Yung dalawang number natin. 44 plus 24, 68. 44 minus 24, that is 20. So, yun.